Okay guys, ngayon nandito tayo sa Sinuga, Bukidnon. Napakaganda yung lugar. Yan po, papakita ko na ang gagawin natin ngayon ay maglilitsyon tayo ngayon, no? Naimbitahan tayo na maglitsyon yan. Isang baboy. And then ito po yung mga ricado natin, no? Of course, bawang, and then sibuyas, and then bell pepper. And then of course, sibuyas dahonan. Yan po. Yan, sibuyas dahonan. Gawin natin, and then of course mga ricado, asin, and then lechon na siguro 40 kilos gagawin natin ngayon. Ipapakita ko, and then of course yung lemongrass gagawin natin, no? Now step by step mamaya ilalagay ko, and then papanoorin nyo, no? Kaya napakaganda, no? Parang little Baguio itong lugar na ito. Yan guys, ito po yung lugar na, no? Sinuga, Bukidnon, no? Ito po yung mga lugar. Yan, napakagandang place. Yan. Okay. Maganda. Yung gagawin natin. Yan. Ito po yung lechon natin na gagawin. Yan. Yes, bawang. And of course, alpine. Okay guys, now ito na yung lechon natin na siguro I think 40 kilos, no? Yan, nilagyan natin ng ricado, and then first natin yan isinala ngayon. Kaya siguro ang target natin kahit mga 2.5 or 3 hours, no? Maluluto natin to. Kaya napakaganda yung uling. Kaya yun ang pinakamahalaga na sikreto din. And then maya-maya, no? Every 30 minutes siguro ipapakita ko sa inyo ang pagbabago, and then bago matapos, no? Kaya tuloy-tuloy lang mga guys, no? Sundan nyo lang tong proseso, but don't forget to like, share, and subscribe, no, sa channel natin, no, Sir Dennis, para mapapanood nyo pa ang mga ibang video. Kaya ako guys, tuloy-tuloy lang, no? Ito po yung updated natin ngayon, and then mamaya kukunan natin every 30 minutes. Okay guys, ngayon naka 30 minutes tayo. Ito na po yung update natin ngayon sa lechon na nilagay natin, no? Napakaganda yung uling. Mahalaga po talaga yung mga guys, no, na maganda yung resulta ng uling kasi magdepende talaga din sa lasa. Kaya yun, naka 30 minutes tayo. Ito yung updated natin ngayon. Now, napakasarap to na matikman natin mamaya. Kaya tuloy-tuloy lang guys. Ito yung lechon natin na 40 kilos, no? Napakalaki. Kaya napakasarap, no? Makikita natin mamaya. Yun, mga tropa natin yan, mga tropa Sir Dennis Troops.